na kung makakaapekto po ito sa mga ikot ng ating presidente, simulat mula naman po, limitado na ngayon talaga ang limit ng ating presidente, ang movement ng ating presidente, pero siguro po ay depende rin niya kung saan pupunta po ang ating presidente at kung ano yung kahalagahan ng mga affairs na pupuntahan niya. Pero ngayon naman po ay consistent naman po ang pattern of movement ng presidente unless merong extraordinary affair, nasa Malago po siya o nandito sa siyudad ng Davao. Opo, a question from Joe Montemayor po ng Malaya. Approval of comment on call if DSWD Region 6 for provision of cash aid to poor families affected by ECQ in Iloilo City and Iloilo Province. Will cash aid also be provided to CDO and Gingoog? Kakaroon po ako ng kasagutan dyan sa Miyerkules, ang susunod na ating press briefing. No? Dahil yan po ay pinaalam ko na kay DBM Secretary Avisado at titignan po natin kung merong ganyang ayuda na maibibigay po. Pero alam naman po natin na kapag tayo nagdedeklara ng ECQ, merong ayuda. Hindi ko lang po masabi ngayon if definitely kung lalabas siya at kung magkano. Pero by Wednesday, we hope to have the answer po. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.